Our agenda for this morning, the first one, we will have our virtual classroom rules, and then the course content or our syllabus, and the third one would be our activity. Okay, first one is you have to pre-check. Unsa man kay pasabutan ng pre-check? So you check your internet connection and your devices before the start of the online class presentation. So inyo na ba ka nag-i-charge daan inyong phone? Kung okay ba siya, mugana ra ba? Kay naara ba'y usahay nga mag-hang up. So delete all your unnecessary files. Kanang mga dili kay gamit sa klase, ipangkuha na kay mo ni nagdaog lag. Para sa na inyong mga games din ha. So ipang-delete sa na din ha. Okay? Nakasabot. Yes, ma'am. So next is, okay, be prompt. Unsa man na siya. You have to be in your class 10 to 15 minutes before the call begins. So is the mic and the video. Okay, so turn off and turn on when. So you have to turn off your mic if dili ka mo ang pasultion, di ba? And then, turn on your video always. Para makita na ko din ha, og nagunsa mo, basi nagigda-higda na hinuon mo din ha, sayo pa kay sa bunta. Okay, next is conducive place. So find a quiet and comfortable place. So dili man jud na nato ma-avoid since nara man jud ta sa balay. Langas jud na. Given the fact nga natay silingan, wa man ta nagpuyo og village. So dili ta kuan nga makadungog gitag langas. So mo na siya. That is the right time nga inyong mic is inyo jud turn off. If wala mo'y kuan, if wala mo'y something to say kay kung naman gani mo'y kuan, so you have to raise your hand or you have to write in the chat box na naa mo'y isulti. Okay, para ma-aware pud ang nag-speak. Respect lang ba sa nagstorya. Okay, conducive place and keep your things nearby. Okay ka na. So once mag-start na atong klase, dapat ipaduulan na ninyo yung mga notebooks, inyong kuan ballpen. Di ko ganahan makakita nga magkuha pa mo og notebook while nagsugod na tag klase. Okay, clear? Appropriately. Okay, no sleeveless, no topless. So next one, let's have next one. Be attentive. So you have to pay attention if ever ako or your teacher or yung classmate ang nagstorya diri sa kuan. I mean, kung siya ang main speaker sa Zoom meeting. Okay, so this will be our virtual classroom rules. Okay, next. So let's have now our course content. Okay, this will be our course syllabus. So this is our subject is IEPC 319 Ergonomics 1. So our first topic, this will be our first topic, is the VMG on the class orientation. So we're done with the class orientation. Now let's have our first introduction, which is the definition of the ergonomics or the human factors engineering. Okay, so by that, we will have the definition, or we need to distinguish. So mo ni atong mga ILO or intended learning outcomes. So we need to determine the relevance of ergonomics to how or the human body performs tasks, diba? Sagaran sa atong idea with the ergonomics is mag-design kay to make the human comfortable. We will have the visual sense. We will know the impact of the illumination. So kaning kuan in the workstation area, dapat naa jud tay mga standard illumination, like aning mga suga sa kuan sa office, unsaray dapat illumination niya sa kanang mga internet cafe, kana tanang mga lugar nga gikinahanglan ang illumination measurement analysis. Next is excuse me, auditory sense. So here in auditory sense, we will have the noise and its health effects. Okay, so we need to measure the noise. How much is the allowable noise nga pwede sa workstation, like for the classroom, also for the kanang workstation area sa ing-ana. So mangita ta og paagi ana online kung saan na to pag-measure kay since wala man mo diri sa school
and all our measuring device is naaman sa laboratory. Next would be our vestibular sense. So kani siya, ang gi-measure ani is the vibration and also the performance effects of the vibration. Okay, kana sad. And then after that, we will have our midterm examination, and then next one would be the anthropometry. So we will need to measure the human body, di ba? Nganong i-measure man nato ang human body because we need to design something na dapat mo fit sa tao. Next would be the biomechanics. So here we will have the musculoskeletal phase system, and then basic biometrics, and also the musculoskeletal disorders. Okay, so we will need to define MSTs and how we recommend possible solutions. Next is the postural analysis. So this would be manual material handling. So there are also existing automatic material handling. However, di gihapon nato kalimtan ang manual material handling kay there are some companies man nga kanang still using the manual, diba? And then we will have the workstation design, and we will search for an online certificate related to ergonomics. At least man lang mahuman ang atong content or atong klase na ano mo online certificate. Okay? So let's have the foundations of human factors and ergonomics. So what is ergonomics? Ergonomics is the scientific discipline concerned with the understanding of interactions among humans and other elements of a system. So this includes all the physical ergonomics. Unsa man ang mga physical ergonomics? Like kaning mga computers, tables, mo na siya mga physical ergonomics. So when we say physical ergonomics, those are tangible. That applies theory, principles, data, and methods to design in order to optimize human well-being and overall system performance. That is according to International Ergonomics Association. Next is the human factors, and ergonomics is the practice of designing products. So what na sayop sa atong definition before? Now we have to design products. Okay, so in this case, we are all inventors. So we need to invent or design a product that is useful and also that is ergonomically designed. Okay, kaya siya nga mga terms. Systems or processes to take proper account of the interaction between them and the people who use them. Of course, mo design gani mo og products dapat fit gid siya. So nana siya sa quality na dapat fit to use. Mo na siya ang definition sa quality in terms of the ergonomics. Okay, let's have the 10 principles of ergonomics. First one is you have to work in neutral postures. So may pasabot ana. So based on the picture, you have to maintain the S curve of the back. So you have to have a proper posture. So maintain S curve. Okay? Daw galingkod lang ta, pwede sa siya magbarog kay namgiusahay nga magsige lang tagbako-bako, no? And that is not correct daw according to the ergonomics. So you have to maintain the S curve kay para daw dili magsakit imong luyo. So kana ha. Ayun nagkalimti. You have to keep your elbows at the sides. So kana. You have to keep your elbows at the sides kuno. So dapat you have to create or you need to find a table na ang imuhang kuan, ang imuhang elbow is mag-L siya, mag-L. So mag-ana siya, sorry. Basta L, kana mag-L kuan siya, mag-L shape siya. Okay kana. Para dili daw magkuan, para dili pamaulan or unsa na kay basta once gani repetitive imuhang action, of course magsakit jud na inyong kuan mga kalawasan din ha. So mo na musud na dayon si katong MST, which is the musculoskeletal disorder. And then next is this picture, keep wrists in neutral. So the same thing, so sama rasad na siya sa katong elbows. Nga padung rasad na siya, di ba? Kay sa imo rabi ng arms, padung sa imuhang mga fingers. The second principle is you have to reduce awkward postures. Kani siya, kaning first picture. Nganong maging anak man jud?
Nasabta ko. Okay. So kana siya. Relax no. Pa-relax nang ingana. Okay, dili na siya pa-relax. Okay. So kana, ang chair niya is kuan, mubo siya sa back. Wala siya nakasupport sa S-curve niya. And at the same time, taas ra kay ang table. So, sige, mag-ana dyan na siya. So, dapat, ang kuan dyan is, ngariri dyan na siya kutob. I don't know what's the term here, basta ang table is diri dyan na siya to form the L curve here. Na siya mga awkward, maka na siya mga postures. So, kanida, mo na siya i-design para masupport ang back. Okay? Next is this one. Unsa man na siya nga picture. What does it mean, Renz? Renz, I'm talking to you. Unsa may pasabot? Unsa man siya? L. Nag-unsa man Di na siya siya? L ang yun, elbow. Okay. Nag-file. Okay, dili siya L. Kay nga naman, taas ra siguro iyang workstation area nga na-mer siya kuan. So, ang iyahang kuan na, ang iyahang disorder na nga mahitabo is this nganhi, Shoulders. oo, and then ang kamot. So, mo na siya nga you have to design like this one nga mubo siya, and then dili kayo ma-pressure ang iyahang kuan kanang liog ana na siya. Next is this one. Kani jam, unsa man na siya jam? Kuan ma'am kanang iyahang rest ba kay dapat neutral ra siya pero dili ang iyaha kay nag-ana bitaw. I mean kaning next picture, kaning nagduko na. Unsa may kay pasabot ana? Kuan ma'am kanang dili unsa na ingan ano dili kanang proper ba kay dapat ay unsa na kanang ang iyahang kuan ug ang iyahang kamot kay same ra siya ay Remember the principal one? Unsa to ang principal one? neutral posture. Yes, that's correct. So kana neutral posture. Ngano man ka na siya. So imbis ang tato nga magsige siya duko og maayo, at least naaman ka siya kanang kuan kung available ang automatic nga material handling, it's good. Pero kung ariktag mga kuan, mga small businesses is wala man jud sila anang kanang automatic, so ari jud ta sa mga manual. So at least butangan baka nilag table diha aron nga dali nila makuha nga no need na sila magsige pagduko-duko, di ba? So ingana kani siya kay good thing lang sa picture is naa may motil kana which is automatic na siya, automatic material handling na siya. Pero kana at magkuan manguta magunahon na masagud ta kay ko ari tag IE manggud nga kuan, IE aspect is mo kuan mo jud ta kanang kuan ta less cost man gid ta. So mo after kita sa less cost. So we will think of another way nga dili kayo gasto, but at the same time we are doing the ergonomic way. Ana na siya. Okay, next is this one, the last one. Charles, how about the last one, Charles? Charles? Di neutral posture ang yung wrist, ma'am. All the way down sa kayo. Okay. So unsa man din ni siya nga kaning na first picture nga hand, unsa man din na iyang gigunitan? Deeper. Nipper. Nipper. Oh, okay, sige kay mo may nasabtan ni Renz. Okay, nipper na siya. Okay, nipper. So nanay gi-design karon nga kuan nga nipper nga ing-ani na siya. Unsa may kuan ka ana. So ang curve niya sa iyang mga hands gi-follow na. Kay ko kani man gud ang imuhang sundon, kaning first picture sa hand is naa siya pressure points. Muna nga magsakit every time sige na siya gamit ana every day. Sa pila pa ka adlaw nimong ginamit ana. But then again naa gyapon ang pressure. Pero whereas kung kani man gani ang second picture ang gamiton is gi-follow niya ang curve, so that means walay pressure each veins, no? Murag mas kuan pa siya, mas appropriate pa siya gamiton. And then I don't know if wa pa sad ko kita og kuan ani nipper. Akong nabantayan is kana man ang sa kuan sa wire bitaw.
Ars. Para putol sa wire. Uka na siya. Life. Oo, basin o ing ana siya og noun. Pero dili na siya nipper ha, Renz. Na, may nipper na ma'am. Oh, naana. Fly sa Okay, fly sa dado. Okay, naana di ay. Okay. Next is sorry. Okay. So part of the principle 1 is work in neutral postures and also the reduced awkward postures kay principle 1 lang gihapon siya because it is related man siya. So let's have the principle 2 which is the reduce excessive force. Okay, from the first picture kana siya. Naunsa man na siya first picture. Yes, Renz. Nagpataas mo kasi yung kamot. Unsa man? Ay, ako rang yan niya to. Okay. Imagine. Murag G. nagbitad ba? Okay, nagbitad siya. Nagbitad? Yes ma'am, grabe ang force ma'am. Oh, okay. Oh, Kana siya. nagbitad siya and then Nag-pull. yung Okay, nag-pull iyang motion, di ba? Nag-pull iyang motion. Nga naman ka na? Kay, actually, di man kay siya ingon nga sayop gyud kay siya kay naaman siya stroller sa ilawom. So pwede ra sad siya makuan. Unless kana mong kuan good is basta sobra na gani sa force is kuan magud siya ni violate dahil siya sa rules sa ergonomics. So mo na nga kani dinhi nana siya tig-lift. Na pwede na siya mabalhin-balhin ana, 'di ba? Ing ana na kanindot ron ang kuan mga kanang automation ba nga pwede na mabalhin nimo from one place to another igo na lang ka mag-operate. Kani sa first picture is magsige pa kag tuod duot. So mo na siya ang pamao din ni dapita sa imong hawak sa imong kamot is grabe siya. Okay, this one. The next one kanang nay box. Nanay handle ma'am. Yes, that's Handle. correct. Okay. So, na-realize ba na ninyo nga kung grabe ginagid kaayo kabugat and then inyo jud siya ikuan ang force tanan is bugat ra kaayo. Whereas kung na siya kana bitong handle, mules na iyang weight. So, kana ha. So, from now on, you have to think of many designs. Kay at the end of the class, I will be asking you one output lang per person. One output per person na atong i-design. It's okay nga kanang per kuan na inyo ha, for paper lang sa inyo ha. Basta natarong lang og outline tanan sa paper. Don't worry is kay naman dayong daghang mga fabricators manggod. So they can produce a lot. So you don't have to worry sa mga kanang kuan bitaw sa materials nga mapalit pa mo. So we have here in school, ang inyong lang is to provide me the paper, complete paper nga naa dito ang design. Okay? Clear? yes, ma'am. Okay, thank you. Next is keep everything in easy reach. Kanisa yung lagi kay ni sabton. Keep everything. Kanaha, the first picture kana siya. Dapat ang motion nimo is kanilang dapat makuha ni nimo kani. Di nakakinanglan mo ana pa kana bitawng grabe na kaayo ka kakuan ka excess imong motions. Dapat mo lang ni imong motion. Okay? And the next one is kaning na computer. So di lang kay sa di ba dapat magamit sa mouse pad kay para dili kay ma-over atong lihok. Kay night times nga ang atong mouse maabot na kuan matagak na lang sa table. And then the third one kani siya. So kung manam kay tag keep everything kuan in reach, dapat all your materials, di ba nani agi naman tag 5S. All your necessary materials na katong ginamit mo, you have to sort out things na kani siya necessary, always na ko siya gamiton and then sometimes na ko gamiton and then dili kay na ko gamiton. So ingana siya. Kay namatay times nga sa atong production area is kana bitawng atong dyan na ipaduol ang permi natong gamit and then itago na to sa cabinet ang di kaayo gamit. So ingana no. Next is the principle 4 is work at proper height. So related ragid kay ni siya tanan sa mga nag-una nga principles. Okay, next this one is
do most work at elbow height. So same thing, dapat L position lang siya. And then the second one, sa maning second one, so kay work at proper heights. Okay. Si Emigene ra niya akong nakitaan. How about Lovely? Lovely? Next picture. Kitag duka-dukaan lang ko na yung na. Sige na, next picture. Kita mo na, padog na mo higda. Kaning do heavy work. Okay, kani siya, kaning, Sa diba, from the right, kaning right, this one, kani akong gi-click ka na. Kung ano siya, ma'am, ang usa kay ubos ra kaayo, ma'am, ba? Di siya proper. Dapat elbow, o di siya kanang, ang wrist, dili neutral, kanang posture. Okay, so kaya siya ha. The next picture is moto kung ginungani niya dapat eye level siya diri ubos pod kung ang kuan ba magdepende man na sa design of your work. Kuan ba na baka kay kuan kay sa ingani mang good kani murag eye level is sometimes kuan ni siya related ni siya adto sa mga welding namdi mga kuan nga before na ay mga water kanay mga water welding na dapat kana bitong ang iyang design is pakuan bitaw pa eye level and then wa man say something wrong aning kuan kaning first picture in which nagkuan man siguro na siya nag-shining man siguro na siya Heavy work man sa first. diba heavy But work all heavy work below the siya heavy work siya and at the same time dapat kuan naragi siya sa ubos and then dali ra sa siya makanabitang kuan dili ka kinahanglan na lift pa kay para magbuhat ma'am. di ba okay this one the third one kani so may problema ani nila Ang mubo ko, naipatunganan. correct kana no kung ang kuan man gani given naman gani ang design na brag nahuman na jud ang company kuan o hasta mga workstation area human na yeah. Naamo day mga mubo nga tao di ba dinom gina nato kalikayan na adyoy gipanganak nga mubo so sama na nato sila so we have to create something o naadjud ka no so we have to create something na ilang patunganan kana siya so easy ra jud kayo moro na ang concept lang ang sa pag-create moro gyud na nakadani ang lisod. Okay, next one. Reduce excessive motions. In the first picture, di ba, screwdriver siya. So when we use the screwdriver, sige tagadana. Sige tagtuyok using our manual hand. Okay ka na. However, naay idea si kuan inventor nga mo create siya og kaning kuan automatic na screwdriver potable masay gana nga ang kuan na igo na lang kang pislit and then ang kanina dapita sa tumoy mao na ang mutuyo okay next picture unsa man siya Parang mabalin-balin to, ma'am. Attentive kayo si Conway, si Renz. Very good kay Renz. Okay, kana siya. So, sayop kayo nga design kay because kinahanglan pa niyang alsahon gamay. Kay nalagi dili tupong ihang table. So, kana siya. Excessive motion na siya. So, you have to create a plane or a balanced na table or workstation area. Siya. And the next is na possibility nga mahug. correct na possibility kana makuha na noon ta rejected na hinuon ng mga product so natin mga instances nga ana ang mahitabo next is this one kani so you have to compare so may pasabot ka ana Automatic, ma'am. automatic Matilt na ma'am. Sa isa ang kaning karton ay kaning box. okay di siya yung maisa-isa ang iyahan lang is makuan siya
Ayang movement is Mabend. up, down, up, Mabend. down lang o mabend siya. Okay, that's correct. Kani manggod sa first picture is layo kay siya, magihikuan na guro nga table, need pa siya mo travel Distance. gamay para lang mo transfer sa iyang mga kuan, mga products. Kaning sa second picture is nara siya kuan nga mag-tilt-tilt lang. Applicable ni siya ang second picture kana kung dili liquid. Diba? Malalagi, abutin ang dapita is ang kuan na siya. I know sa picture is kuan naman big box naman siya. So meaning natabunan na siya. 'Di ba? Natabunan na ang kuan, natabunan na ang product. Nakasealed. So sealed na siya. So okay na siya. Pero nabi uban na kuan naisudlan na ni na tilt di na siya pwede. So pwede na siya sa kuan na siya sa last process, which is the packaging, the final packaging, which is the big boxes. So pwede na siya. Okay, next. You have to minimize fatigue and static load. Na siya. Kani, first picture is ang kamot. Kani, ang design sa ballpen is Soldering. pencil na siya. Ballpen or soldering? Pencil na siya. Pencil. Pencil siya, Imogene. Hindi siya Sabi na mapowder. soldering. Okay. So, kana siya. So, Alam mo, kung Clara? magamit man ganita o kuan, pencil or anything nga kanang musige na natagsuwat. So, karon nanay design nga butangan nila guma-guma. Diba nanay rubber din rubber nga para dili kay siya sakit. And then dili ta magkuan dili kana bitawng kubalan. And next is this one. Kana ma-fatigue syempre kay ngano man na over naman siya. Kinahanglan pa niya mo kuan, kinahanglan pa niya mo abot og maayo sa iyang kuan, sa iyang trabaho kay para lang gid siya ma-reach pa niya. So kana maka-create yun na siya fatigue diri sa luyo. So kana ha, i-avoid na siya ninyo kung for example pukon maka-OJT na mo and then naamoy makita na yung ani nga mga problems or instances dito sa workstation. Kana diha na din ninyo muhatag og proposal. Inyo dahil inaon inyong manager baka, sir, what if ako kaning studyhan? Ano kang ingani ni siya, sir? Basin, there is something wrong na kuan, basin, sayop ni siya or hindi lang siya ingana pag-ingon, kuan ba, in a proper way, nga kana, I can suggest something, sir, na pwede na to inganion, which is less cost siya and then efficient pag siya. Okay? Ana rin na, madadara rin nagstorya ang mga tao. Okay, next is minimize pressure points. Kana ron. Same thing gyapon sa ganina nga katok giyaw-yaw nga nay pressure points ang cutter kay lagi ang yang design is pa-curve whereas kani gi-follow gid ang kuan sa thumb. And also next one is kaning table nga lap ang imuhang lap is maigo na mapiit na, di ba? Mao ba na design sa ato ang mga kuan diha sa classrooms? Dili naman no. No, dili. Dili na sa una ing anak ka kuan, ing anak kahuot may na lang na usab. Next is this one. Ang edge. Yes. Ang edge sa table. Ang edge sa table hait ra kaayo. Pag abot na diri sa second one is gi-design na siya into kuan ni na siya angle at the same time na napud siya ka ng kuan. Butang tag naba ka na rubber, naba ka na foam. So kung dili pang kani mabutangan og rubber, pwede ra gyapon na siya pa curve. Basta dili lang siya kana bitang ang iyang kuan is hait kay tanan, which is maka-create gid siya pressure. Sakit gid na siya sa kamot. Okay? Next is principle 8 na ta. So we have 10 man principles. So down to principle 8 na ta, we have to provide clearance. Hanaron. Basta naman lang jud sa nag-design. Okay? So, we are given nga kita mga Pinoy is nagitay standard height. But sagaran mo gid sa company, nag-follow gid nag-American nga kuan, American height jud na ilang gi-follow kay para sa kunuhay kanang kita ba maka-adjust ang Pilipino kay mga mubo man jud ta. Nya. Kay kung kita pa gyud ikuan, kita pa gyud kana betang standard, nya og naa niya mo kuan naa niya half like butang tag si kuan baka si Renz kay half kuan siya half half American si Renz. Oh, no. Half American si Renz. Yeah.
Ya, gipanganak siya taas. Ya, wa trabaho siya. So, ya og nga na mapakong si Renz. Ikaw jud ri hot koan. Hot seat jud ka na ko ron Renz. Okay, next is this one. Bunot. Unsa man na siya na Ilagay picture? sa mga plato sa ano. Unsa Charles? Asa kay ang karga, ma'am? Pangkarga Diba? kay sa kagahan. O kana, di ba makita man ni nato siya nga kuan kana sa mga deliver og coke. Yes, Diba? ma'am. Ila jud athon. Ila jung athon ilahang kuan ba pagdakay kana Para man gud. madali. Oo. Di ba kita ra ba sa jud? Kita ra sa jud tao ang nag-create ana bitang kuan nga kita ra sa jud pamaulan. Kay lagi nagdali na ta sa time. Pero kay kita ay iman ta. So muna nga we have to follow the rule. Okay, and then ergonomics is very important jud sa workstation. Samot na ang imong industry nga gitrabahuan is Japanese firm. So, kuan ka ni sila ani, grabe ni sila kritik aning kuan mga ergonomics. Next is move, exercise, and stretch. So, muna ni gipaabot ni Renz, katuyang gingon ganina nga dapat daw mag-exercise. Principle 9 is you have to move, exercise, and stretch. We are given man sa trabaho og 1 hour break, and at the same time, na po 15 minutes break ari na sa alas 3. Kaya depende po na siya, maglain-lain na siya kada company. Pero sa skulahan, nagi tayo always exercise and stretch. Kaya baga masira, mo gingoy ab. Okay, so wala ko nag-allow ninyo nga kuan ha, nga kanabitang dapat jud mo permi na lang gid mo magkuan, so you have to also to be comfortable. Lihok-lihok sa jud kay basin yun pamaulan ng budin na ang ato biyang oras is 3 hours, inaputay 2 hours, pero anyways karon lang ni meet lang jud to kay need man sad siya nga makiktabi ko ninyo kay bisan pag nakaila na ko ninyo kay nakadano ko ninyo before, makamingaw sad ba kay niagi betag quarantine, di ba? Pila gud ta ka buwan wala nagkita. So, kana lang. So, mana siya ha, you have to exercise. I hope wala kayo mo nagpadako sa inyong kuan din ha, kay quarantine lang, may kaikaon. Di ba? Why exercise, ma'am? Why exercise? Sige. Okay ra, dungan lang yata ninyo ha. Okay, next is the principle 10, which is maintain a comfortable environment. Comfortable environment. So, makuha niyo siya sa katubitang illuminance measurement analysis, and also katong mga vibration and also the measurement of the noise kana mo affect gihapon sad na siya kay once manggani langas kay before nag-work ko og core box langas jud kay ang core box, so kana hinuon Chinese firm man sad siya, and then napo na sa standard nga dapat ang kalangason sa workstation area bali ang noise niya nga accepted noise is kanang ing-ana lang kay namantay kuan good gitawag na siya kana bitang measurement nga kuan sa para matest ihang decibels for the noise, and also naputay katong illuminance nga device nga dapat angayan ba ni siya kay we have a standard man, so ato na siyang i-search nga kanang mga standard nga illuminance, standard noise, ato na siyang pang ila-ilahon. Okay, so do you have any questions with the 10 principles? Wala, ma'am. Okay. Ma'am, Abtan na naman. isend na mo taga classroom ang kanang notes, ma'am. Yes, Charles. Ang same gikuan, Charles, again? Send mo sa Google Classroom ang mga notes. Oo, isend rin ako sa kuan. Dili ko Google Classroom, Charles. I'm using the Canvas.